liwanag sa pag-ibig mong laan. Walang talo, laging wagi sa laban ng buhay. Wagi ka pagkat ang tinig mo ngayon'y naririnig. Wagi ka dahil pagkilos ay sa ngalan ng pag-ibig. Wagi ka sa talino mo ay dala ka ng bansa. Wagi ka sa iyong tagumpay, may bahagi ang iba. Gumagaan itong buhay, mundo'y patuloy na ikot. Dahil may ikaw, mabuhay ka, babaihan. Wagi ka, babae kang pinagpalang. Wagi ka. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sinovac at AstraZeneca vaccines parehas lamang ang adverse reaction sa mga inabakunahan ayon yan sa FDA at pinuno ng JBL Hospital. Siyam na DepEd employees nagpositibo sa COVID-19 matapos dumalo sa seminar. Sakit sa puso, pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pinoy noong 2020. Ayon sa Philippine Statistics Authority, kakulangan sa medical access sanhi ng pagkasawi ng mga Pinoy. At mga fitness center sa Angeles City, sarado na. Curfew, border checkpoints, liquor ban ipinatupad sa Bulacan. Maya Pabeni, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa tumataas na bilang ng kaso ng COVID-19 sa Bulacan, kanilang ipinatupad ang month-long curfew at liquor ban sa buong lalawigan. Nagpositibo naman sa coronavirus si San Ildefonso Mayor Carla Galvestan. Si Rainiel Pawid ang may report. Isang taon matapos ipatupad ang strict health at safety protocol sa Bulacan dahil sa banta ng COVID-19, muli na namang nagpatupad ng curfew, border quarantine checkpoints at liquor ban sa buong lalawigan. Ito'y sa bisa ng Executive Order No. 8 Series of 2021 epektibo simula 17 ng Marso hanggang 17 ng Abril. Magsisimula na muling maghigpit sa paninita sa mga lumalabag sa tamang physical distancing, maging ang mga hindi nagsusuot ng face mask at face shield. Ipinatupad na rin ang curfew mula 11 PM hanggang 4 AM. Mayroon na ring border checkpoint para tingnan ang health at travel documents ng mga papasok at palabas ng Bulacan. Bawal na muna rin ang pagbebenta, pag-inom at pagbiyahe ng alak o anumang nakalalasing na inumin. Ang mga nasabing health at safety guidelines ay bahagi ng COVID-19 surge control ng Provincial IATF. Hangad ng mga otoridad na hindi na kumalat pa ang coronavirus lalo na't malapit sila sa Metro Manila na patuloy ang pagtaas ng COVID-19 cases. Magpapatuloy din po ang ating selective lockdown sa mga pook o sitio na magtatalang ng mataas na kaso ng COVID. Ito ay isinasagawa lamang natin
alang-alang po sa kaligtasan ng publiko. Ayon sa opisyal na pahayag ng Okta Research Team, magandang hakbang ang pagpapatupad ng localized lockdown upang mapababa ang kaso ng COVID-19. Sa ganitong pamamaraan, may iwasan din ang dagsa ng pasyente sa mga pagamutan. Samantala, sa kanyang official Facebook page, inanunsyo ni San Ildefonso, Bulacan Mayor Carla Galvestan na nagpositibo siya sa COVID-19. Nagsagawa na rin ng contact tracing at sumailalim sa RT-PCR test ang mga close contact ng alkalde. Wala namang nahawaan sa kanyang mga nakasalamuha. Sa buong Central Luzon, Bulacan ang may pinakamataas na naitalang kaso ng COVID-19. Umabot na sa 14,166 ang confirmed cases. 1,267 ang aktibong kaso, 487 ang namatay at 12,412 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Siyam na empleyado ng Department of Education sa lalawigan ng Zambales ang nagpositibo sa COVID-19 matapos dumalo sa isang seminar sa lalawigan. Dahil sa insidente, ipinasara ang 2 resorts na naging venue ng nasabing aktibidad. Si Rainiel Pawid ang may ula. Nagpositibo sa COVID-19 ang 9 na DepEd employees matapos dumalo sa meeting at seminar sa Iba, Zambales noong nakaraang linggo. Kinumpirma ni Zambales Health Officer Dr. Noel Bueno na kabilang sa mga nagpositibo ay mga school division official at isang principal. 300 empleyado ng kagawaran ng dumalo sa nasabing seminar. At ayon sa investigasyon ng Provincial IATF, nagmula ang virus sa isang COVID-positive employee na bahagi ng event. 2 resort ang pinagdausan ng naturang seminar. Ang una ay dinao sa Fantasy Beach Resort noong March 1 to 6. March 9 to 12 naman ang seminar sa Bakasyonan Resort and Conference Center. Ayon kay Bueno, ay pinasara na ang 2 resort dahil sa paglabag sa itinakdang health protocols ng IATF. Hindi naman ay dinetalya ni Bueno kung anong partikular na paglabag ang nagawa ng 2 resort. Sumasa ilalim na rin sa 14-day quarantine period ang iba pang nakasalamuha ng mga nagpositibong DepEd employee. Sinubukan namang hinga ng panig ng CLTV News ang 2 ipinasarang resort, subalit wala pang tugon ang mga ito. Gayunpaman, ilan sa Local Tourism Advisory ng Zambales ay kinakailangan magpresenta ng mga supporting document ng bawat individual kung hindi non-leisure travel ang pakay sa lugar. Lumampas na rin sa 1,000 mark ang confirmed COVID cases sa Zambales, habang nananatili sa 58 ang aktibong kaso. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, paggamit ng reusable face mask isinusulong ng environmental advocates. At sakit sa puso, pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pinoy noong 2020 ayon sa PSA. Kawalan ng akses sa serbisyo medikal, sanhi ng pagkasawi ng maraming Pinoy. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Ngayong buwan ng mga kababaihan, nagpupugay tayo sa mga babaeng nangunguna sa pagsugpo ng COVID-19. Sila ang mga ina, ate, tiya, lola sa ating mga komunidad na walang sawang naglilinis ng mga tahanan upang hindi tamaan ng virus ang kanilang pamilya. Gamit ang tubig bilang sandata, ang kalusugan nating lahat ay nakasalalay sa ligtas na mapagkukunan ng tubig. Ang maaasahang supply ng malinis na tubig ay mahalaga, hindi lamang para sa paghuhugas ng kamay, kundi pati na rin para mapanatili ang kalinisan. Ang tubig ay buhay, ating itong pangalagahan. Simulan natin maging responsable sa paggamit nito sa ating mga tahanan. Katuwang ang mga kababaihan sa pagkamit ng magkakaugnay na layunin
Sama-sama nating isulong ang karapatan ng bawat babae sa ligtas, abot kaya at malinis na tubig. Gamitin natin ito sa wastong paraan bilang mabisang sandata laban sa COVID-19 upang tayo'y muling makaahon sa krisis. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng pamunuan, Board of Directors, Women's Committee at lahat ng bumubuo sa City of San Fernando Water District. Nagbabalita ang CLTV News at sa iba pang mga naumunang balita. Nanawagan ng environmental group na Eco Waste Coalition sa publiko na gumamit ng mga reusable face mask para mapangalagaan din ang kalikasan. Habang ang Department of Health ipinaalala ang tamang pagtapon ng mga gamit na face mask. Si Reniel Pawid ang may detalye. Muling nananawagan sa publiko ang Eco Waste Coalition para sa paggamit ng reusable face mask. Higit isang taon na kasi ang lumipas simula nang gumamit ng face mask ang taong bayan bilang proteksyon sa nakamamatay na coronavirus. Subalit ang mga non-biodegradable face mask nagiging banta na rin umano sa kalikasan dahil sa hindi tamang pagtapon sa mga ito. Ayon sa grupo, suportado nila ang paggamit ng face mask sapagkat ito ang isa sa mga pangunahing solusyon upang hindi mahawa at makahawa ng coronavirus. Subalit kanilang ikinababahala ang irresponsableng gawain na kung saan-saan lamang itinatapon ang pinaggamitang face mask na kadalasan ay napupunta sa ilog at dagat. Hinimok din ng grupo ang paggamit ng reusable o washable face mask bilang alternatibo sa mga plastic-made face mask. Ayon sa US Centers for Disease Control and Prevention, may iba't ibang efficacy rate rin ang mga face mask. Gold standard pa rin ang N95 na 95% na epektibo sa pagharang ng mga small at large particle. Habang ang washable mask naglalaro sa 26% to 80% depende sa uri ng tela at kung ilang layers ito gawa. Naglabas naman ng guidelines ang Department of Health ng tamang paggamit at pagtatapon ng face mask. Una, hawakan lamang ang strap ng mask kung ito'y aalisin. Pangalawa, itupi ang mask sa gitna at itali ito gamit ang strap. Saka ito itapon sa basurahan o designated face mask bin. At higit sa lahat, maghugas ng kamay o gumamit ng alkohol. Paalala naman ng DOH, ang tamang paggamit ng mask ay hindi lamang proteksyon ng kalusugan bagkus pati ng kalikasan. Makababawas din sa face mask usage ang pananatili sa loob ng tahanan kung wala namang essential activity sa labas. Kung hindi kinakailangan na lumabas ng bahay, dapat di tayo lumabas. As much as possible, we don't go to crowded places and also make sure that we're always in well-ventilated areas, diba? Sa pag-aaral na isinagawa ng Greenpeace International noong unang 3 buwan ng pandemya, ang Taiwan na isang global face mask supplier nakagawa ng 1.3 billion surgical mask na katumbas ng 5,500 metric tons ng basura. Sa datos naman ng DENR, ang Pilipinas ay nakalilikha ng 39,422 tonelada ng basura kada araw. Ang malaking bahagdan ng itinatapong basura ng Pilipinas ay nagmumula sa mga tahanan at sumunod naman dito ang mga commercial sector. Reniel Pawid, CLTV News. Halos umabot ng 100,000 Pilipino ang nasawi dahil sa sakit sa puso taong 2020 ayon yan sa pinakahuling datos o pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa health reform advocate na si Dr. Tony Leachon,
Ito ay implikasyon ng takot ng ilang mga pasyente na magpatingin sa doktor dahil sa COVID-19 at limitadong access sa mga medical health facilities. Narito ang ulat. Rank 1 ang heart disease sa mga sakit na ikinamamatay ng mga Pilipino noong 2020. Higit na mas marami ang nasawi dito kaysa sa COVID-19 na nasa pang-7 rangko. Kulang sa 100,000 sa ating mga kababayan ang nasasawi dahil sa sakit sa puso. Batay yan sa naging pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA. Kada taon ay naglalaro sa 2.3% ang mortality rate sa sakit sa puso. Pero sa pagtatapos ng taong 2020, pumalo ito ng 17.3%. Sunod ang neoplasms o kilala na cancer na umabot din sa 10.8% ang pagtaas nito, katumbas ng higit 60,000 na buhay ang nawala. At ang pumapangatlo, ang sakit na cerebrovascular disease o stroke sa utak na relatibo rin sa sakit sa puso na pumalo sa 10.4% o higit 60,000 Pilipino na nasawi. Ayon sa health reform advocate at dating National Task Force Advisor Against COVID-19 na si Dr. Tony Lechon, ang datos na ito ay refleksyon ng takot ng mga Pilipino na magtungo sa ospital sa pangambang mahawaan ng COVID-19. Gayon na rin ang naging kakulangan ng gobyerno na bigyan ng halaga ang ospital na may espesyalista sa pangangalaga sa mga may sakit sa puso. Na isa na umano rito ay ang Philippine General Hospital o PGS. Philippine General Hospital is one example na dati ang daming tinitingnan ng mga sakit. Ngayon nasentro sila sa COVID. Na-displace yung mga pasyente na dapat tumingin ng mga coronary artery disease, yung mga may sakit sa puso. Bilang espesyalistang doktor, sinabi ni Lechon na ang pagpapabaya na hindi makonsulta ng doktor ang naging sanhi ng malaking bilang ng mga nasasawi dahil sa sakit sa puso at kanser. Maaagapan umano sana ito kung mula sa gamot at estado ng pangangatawan ng tao ay bantay sarado ng mga eksperto. Nawala yung face-to-face meeting eh. Bihira din kasi ang mga pasyente marunong gumamit ng tinatawag ng telemedicine. So, siyempre, iba rin yung talaga nakikita may pasyente. So, ang ibig ko sabihin, lalo pang lumala yung mga dating sakit na nakikita natin na gagamot natin. Base anya sa karanasan ng mga medical practitioner, kadalasan, grabe na ang kondisyon ng mga pasyente kung maidala sa ospital. Tapos yung cancer na maliliit yung bukol, dumadating na sa ospital, ay napa-spread na yung cancer. Ang pangatlo, dahil uncontrolled yung hypertension, nagkakaroon na sila ng stroke. So, pumapasok sila, mga paralisado na, or yung iba ay naputukan na ng ugat dahil hindi nakakapag-check up. Mungkahi ni Dr. Lechon magkaroon sana umano ng community satellite clinic ang kada barangay. Mahalaga rin anya na maging bukas sa isip ng ilan na huwag manguna ang takot sa COVID-19, lalo na't kung ang kondisyon ng pangangatawan ay sumasailalim na sa ibang sakit na nangangailangan ng gamutan. Buwan ng Mayo ng taong 2020, nailunsad ng DOH ang telemedicine na limitado lamang sa NCR. Isinunod dito ang One Hospital Command Center na komprehensibong nangangasiwa sa mga COVID-19 referral hospital. Dito naman sa Pampanga, ipinaiiral ang Focus Hospital na tangi sa 11 district public hospital. Ang Diosdado P. Macapagal Hospital sa Guagua, Pampanga ang tumatayong COVID-19 center. Tila mababa naman ang kamalayan ng mga kabalen sa tinatawag na online check-up. Sa online po, kunyari, magpapakonsulta kayo sa doktor online. Sa tingin nyo, okay siya o hindi rin? Hindi rin kasi hindi talaga todo yung nakikita ka talaga. Iba talaga yung nakikita ka. Opo. Tsaka siyempre yung mahahawakan ka. Sir, sa tingin nyo, okay pa yung online check-up? Para sa akin po, maganda yung face-to-face. At ang ilan sa mga kababayan natin, hindi lang ang takot sa COVID-19 ang inaalala, kundi maging
ang umano'y protocol na sadyang mabigat sa bulsa. Iniiwasan po natin yung test agad kasi mahal din po yun. Unang-una, wala pong pera. Tapos, pinapatest pa agad COVID test. Sasabihin, COVID ka agad. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Sinovac at AstraZeneca vaccines, parehas lamang ang adverse reaction sa mga nabakunahan. Ayon yan sa JBL Hospital. At mga fitness center sa Angeles City, sarado na. Magbabalik ang CLTV News. Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Halos parehas lamang umano ang naging adverse reaction sa mga nabakunahan ng Sinovac at AstraZeneca vaccines. Ito ang lumalabas na breakdown data ng adverse events sa immunization program sa Pampanga. Ayon sa pamunuan ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital, karamihan sa mga ito ay nakaranas ng pananakit ng ulo o dizziness o pagkahilo. Narito ang detalye. Parehas lamang umano ang komplikasyon o adverse reaction ng Coronavac at AstraZeneca. Ito ang inilabas na presentasyon ng Food and Drugs Administration o FDA. Out of 240,297 na nabakunahan sa bansa na bahagi ng Medical COVID-19 Response Unit mula noong March 1 hanggang alas 6 ng gabi ng March 17, nasa 7,469 ang kabuuang nabakunahan na nagkaroon ng adverse reaction. Hindi nagkakalayo ang numero ng mga nabakunahang nagsabing nakaramdam ng komplikasyon mula sa bakuna ng AstraZeneca at Sinovac. Kati sa lalamunan o pag-ubo, pagkahilo ang karamihang naramdaman ng mga nabakunahan ng Sinovac. Chest discomfort, fatigue, gayon na rin ang pagkahilo at ubo ang mayorya naman ng mga naturukan ng AstraZeneca vaccine. Ayon kay FDA Chief Eric Domingo, under assessment pa ng National Adverse Events Following Immunization Committee ang isang napaulat na medical frontliner na nasawi na tinurukan naman ng Sinovac. Sa datos ng impormasyong ito, nilinaw naman sa CLTV News ni Dr. Montserrat Chichoco, ang Medical Center Chief ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na sa pag-roll out ng vaccination program sa Pampanga na hindi taga Central Luzon ang nasawi at wala ring pagkakaiba ang adverse reaction na naramdaman ng kanilang nabakunahan sa Sinovac. Oo naman, mga lagnat-lagnat, ganun lang naman siya. So kaming adverse, walang matinding adverse effects sa amin based on our experience. Sa first wave ng immunization program sa Sinovac, nasa higit 1,800 na umano ang nabakunahan. Halos 80% sa kabuuang higit 2,000 personnel na naisama sa master list ayon kay Dr. Chichoco. Kasi di ba JBL is a referral hospital, so dapat 100% ng tao kung mabakunahan yan. Yeah. Kaya lang, iba kasi may comorbid, yung iba ayaw talaga magpapakuna. So hindi ko ma-achieve yung 100%. Most likely nasa 95%. 90 to 95. Swabe rin umano ang pag-roll out ng bakuna sa vaccination center na itinalaga sa Pampanga. Sa nakalipas na 2 linggo, nakita umano nila ang turnaround time sa kada vaccination cell ng probinsya. Sa JBL, on the average, nasa 600. Oo. Tapos sa Brent Sigyao, nasa around 400. So in overall, combination ng JBL at Brent Sigyao, 1,000 on the average. Halos 51 COVID referral private hospital na kabilang narito ay ang Angeles City sa mga medical COVID-19 response unit ang kanilang nabakunahan. For all, kasama, kasi nung first job namin ng Sinovac, sinali na namin sinami namin ng Angeles. Alam mo, we have a total of more than 50 hospitals talaga. Sa nakuhang impormasyon ng news team sa tanggapan ng Vaccination Chief Task Force ng Pampanga na si Attorney Charlie Chua, 4,000 doses ng Sinovac at 5,130 doses ng AstraZeneca ang naipagkaloob sa probinsya ng Pampanga. Target namang matapos sa March 19 ang pagbabakuna sa 2 tumatayong vaccination center ng Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News. Epektibo simula kahapon March 17, ipinasara pansamantala ni Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang mga fitness center o gym upang maiwasan ang pagkalat ng bagong South African strain ng COVID-19 sa syudad. Daing naman ng iilang apektadong gym instructor, pinag-aralan muna sana raw ito bago sila pinuntiryang ipasara. Narkong report. 2 taon na lamang senior citizen na itong si Mang Rodencio Dairit na may alias na Yeboy, isang kilalang gym instructor sa Barangay Mining, Angeles City.
Age is just a number, ika nga niya, nang makausap ng CLTV News Team, kaugnay ng pagsisiwalat nito ng sama ng loob na suspindihin ng 2 linggo ang operasyon ng mga fitness center sa syudad. Ako, kahit nandun yung sabihin, itanong nyo kung ilang taon na ako. Yun lang masasabi ko sa mga sa mga netizen, di ba? Ako, ako, 58. Pero yung lakas sa ko, nandito pa rin. Hindi raw nila maintindihan kung bakit sila ang pinuntirya ng lokal na pamahalaan. Ngayon, ang dami nagsasabi na, ba't ganun? Yung fitness na sa gym, siya sa natin sa katawan natin, di ba? Kumbaga sa heart natin, sa exercise. Lahat nandito na. Ewan ko lang ba't ito ang inalis. Kung itinuturing na leisure o kasama sa entertainment ang mga fitness center at gym, hindi umano dapat ito ang unang ipinasara. Paniwala ni Mang Yeboy, dapat na umano sanang inuna ang maraming kasino sa Angeles City. Ang dami naman na hindi inunisyon ng government na meron bar, di ba? May casino. Lahat na yung daming tao ngayon. Pero itong gym na to, dapat hindi inano ito para yung mga halimbawa mahina sa sa yung mga pangangatawan, pwedeng mag-exercise. Payo pa ni Mang Yeboy sa mga matatakotin na kababayan sa COVID. Hindi lamang umano proteksyon sa iba't ibang sakit ang pag-ehersisyo. Dahil pampagood vibes din umano ito, lalo na sa mga bagot na sa pagmumukmok sa bahay. Sabihin ko lahat, tingnan mo, walang tinamaan sa gym na sa COVID. Bakit kamo? Kasi yung ginagawa nila, exercise Inaano nga yung mga ugat natin tsaka yung heart natin 2 linggo lamang na ipaiiral ang suspensyon ng operasyon ng mga gym, fitness center at KTV bar sa Angeles City. Yon ay sa kadahilan ng base sa random testing na isinagawa ng DOH at Philippine Genome Center. Isang Angelenyo ang tinamaan ng South African strain na di umano'y may nakahalubilo sa Maynila. Isa rin sa naging basihan ng lokal na pamahalaan ay ang surge na naramdaman sa 1 at 2 linggo ng buwan ng Marso. Kaya bukod sa mga fitness center, ang isa sa industriya na kilala ang lungsod o ang entertainment hub ay binigyan ng curfew hours na kailangan na itong magsara pagpasok ng alas 11 ng gabi. Batay sa isang pag-aaral sa Estados Unidos, itinuturing na super spreader o isang lugar kung saan mabilis kumalat ang COVID-19 tulad ng gym dahil bihirang ipatupad dito ang pagsusuot ng face mask at social distancing bukod sa kulob din madalas ang mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Magandang gabi.